tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin ako sa sagot mo. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Mikel. 27 years old. NRSB, meaning no relationship since birth. At ito, ang aking secret file. Isa ako sa mga secret listener mo, DJ Rocky. Binabalik-balikan ko lahat ng mga nabasa mong kwento. Sa podcast mo sa Spotify, sa YouTube o sa Facebook. And honestly, marami na akong nailuha dahil sa mga kwentong nabasa mo. Noon ko pa gustong sumulat, kaso hindi ko magawa. Pero ito ako ngayon, naghihintay na mabigyan mo ng pagkakataon na mabasa ang secret file ko. Hayaan mo akong simulan ang kwento ko noong November 7, 2022 sa Cebu. Meron akong 5-day seminar na related sa trabaho ko. Bale, pang 4th batch na kami. At iba't ibang division office ang participants. Dito ko nakilala si Bri. 30 years old. Bisexual. From Region 10. Yes, DJ Rocky, I'm gay. Although I'm not the typical gay na nagsusuot ng girl outfit. Anyway, unang araw pa lang ng seminar ay napansin ko na agad si Bri. He is good looking, maputi at malinis sa katawan. In short, naging crush ko na siya unang araw pa lang. Then parang umayo ng mga bituin sa langit dahil naging magkagrupo kami sa seminar na yun. Galing akong Region 4. Naikwento ko sa mga kasama ko sa kwarto. Naka-region ko na meron akong nakakrushan. At eto nga ay si Bri. Kinaumagahan, nalaman ko na alam na ni Bri na crush ko siya. Paano nangyari yon? Dahil tropa na agad sila ng roommates ko. Dahil nga magkagrupo yung region nila at yung region namin.
Nakakaloka, DJ Rocky. Hindi ko alam kung anong gagawin ko nung araw na yon. Hindi ako nakapag-focus dahil nakita ko si Bri na natingin sa akin mula sa aking peripheral view. But to make the long story short, nagkapalagayan kami ng loob ni Bri. Ang bilis ng mga pangyayari. Third day of seminar, natulog sa room namin si Bri. Hindi raw niya ka-close ang roommates niya. Babalik na lang daw siya sa room nila kinaumagahan. DJ Rocky, alam mo, magkatabi kami ni Bri sa kama. At sa totoo lang, kinikilig ako. Ganun pala yung pakiramdam na may katabi sa higaan. Tapos, yung katabi mo, crush mo pa. Buong araw, magkasama kami ni Bri. Breakfast, lunch, dinner. Ang saya lang. Then last day ng seminar, doon uli siya natulog sa room namin. Para raw masulit ang bonding namin. Kwentuhan at konting inuman kasama ang roommates ko. Malapit nang matapos ang gabi. Naramdaman kong halos tulog na ang lahat. Nang bigla na lang yumakap sa akin si Bri. Nakahiga kami noon sa kama. Humarap siya sa akin. At hinalikan ako sa labi. That was my first kiss. Paano ba naman kasi? Eskwelahan bahay lang ako noon. Nagkaka-crush naman ako pero hanggang dun lang yun. Ni hindi nga ako marunong humalik. At ang sabi niya pa sa akin, nung hinalikan niya ako, labanan ko raw yung mga halik niya. E di sinampulan ko rin siya. At tinanong siya kung ganito ba. Pero hanggang dun lang yun, DJ Rocky. Wala nang iba pang nangyari. Pagkatapos noon ay nagkwentuhan kami. Kinuwento ko sa kanya kung bakit ko siya naging crush. Tawang-tawa naman din ako sa sarili ko. Kasi seminar ang ipinunta ko sa Cebu pero landian pala ang mangyayari sa akin. Kinaumagahan, uwian na namin. 10 a.m. ang flight namin. Gusto akong samahan ni Bri papuntang airport. Kaso, nakapag-book sila ng trip para ikutin ang Cebu. Bago ako umalis ng hotel, pumunta ako sa room niya to say goodbye. Sabi niya, wag daw kami mawawala ng contact sa isa't isa. May messenger naman to contact each other. Nagpalitan din kami ng numero. And honestly, DJ Rocky, my experience in Cebu was unforgettable. Lumipas ang mga araw, mas lalo naming nakikilala ang isa't isa. Araw-araw nag-uusap kami ni Bri. Then we found out na gusto rin ng isa't isa na mag-take ng master's degree. Sabay kami nag-enroll.
Pero magkaiba nga lang kami ng school. Until one day, nagbago ang lahat. From everyday, magkakwentuhan kami. Bigla na lang, umaabot ng 3 days na hindi siya nagpaparamdam. Sinusubukan kong tawagan ang number niya, hindi siya sumasagot. Nagchat-chat lang siya kapag gusto niya. Hanggang sa unti-unti, natagpuan ko na lang yung sarili ko. Nasanay na sa ganong klaseng setup. Inintindi ko ang lahat. Umabot pa nga sa puntong 1 beses o 2 beses na lang kami nag-uusap sa loob ng 1 linggo. At madalas, ako ang nagtatanong kung pwede ba kaming mag-usap. Naiintindihan ko namang busy siya. Busy rin naman ako. Pero nagagawan ko ng paraan ang schedule ko para makausap siya. At kung tatanungin ako kung anong meron sa aming dalawa, hindi ko alam. Basta ang alam ko, okay naman kami dati. Araw-araw, napapatanong ako sa sarili ko kung worth it pa ba ito? Umabot na rin sa puntong humingi ako ng senyales kay Lord. Kung itutuloy ko pa ba to? Pero sa kabila ng ipinapakita at ipinaparamdam ni Bryce sa akin, at sa senyales na hiningi kong ibigay ni Lord, ay itinuloy ko pa rin kung ano man ang namamagitan sa aming dalawa. Minsan ibinibigay sa atin ni Lord ang mga kasagutan sa mga katanungan natin. Pero binabaliwala lang natin to. Kasi hindi ito ang gusto nating maging sagot. Kaya ang resulta, nagtitiis kahit nasasaktan. Fast forward. Tinanong ko si Bri kung may patutunguhan ba ang namamagitan sa amin. Wala akong nakuhang klarong sagot mula sa kanya. Tinanong ko siya kung mag-i-stay pa ba ako o aalis na. Ang sagot niya, stay. Nag-stay ako, DJ Rocky. Kahit parang gusto ko nang umalis. Nagbabaka sakaling 1 araw, meron din akong makuhang klarong sagot. Tinanong ko nga rin siya kung gaano niya ako kamahal. Ang sagot niya, 50-50. 50 raw sa akin at 50 raw sa mama niya. Tinanggap ko yun. This time, alam ko na kung saan ako lulugar. Pero kung ako yung tatanungin kung gaano ko siya kamahal, kaya kong iwanan ng trabaho ko, makasama lang siya. Parang kaya kong ipagpalit lahat para sa kanya. Tinanong ko nga rin siya kung gusto niyang pumunta ako sa kanila para magkita kami uli. Pero ang sabi niya, magkita raw kami halfway. Pero hindi rin naman yun natuloy. Ang dami naming plano, o baka ako na lang ang nagpaplano. At ang ending, ni isa walang natutuloy. Umabot ng 7 buwan ang communication namin. Sabihan niyo na akong tanga o martir. Tanggap ko naman yun. At sa 7 buwan na yun, tiniis ko ang lahat. Pero lahat pala ng pagtitiis,
ay may pagod ding katumbas. June 19, 2023. Chinat ko siya, sabi ko, itigil na natin to. Wala na itong patutunguhan. Pero alam mo, DJ Rocky, nakatanggap ako ng reply na hindi ko inaasahan. Na sana hindi ko na lang natanggap. Ang sagot niya, naiintindihan ko. Mag-iingat ka lagi sa trabaho mo. Naiintindihan ko, mag-iingat ka lagi sa trabaho mo. Masakit. I was expecting na hindi ganon yung magiging sagot niya. Pero kailangan kong tanggapin eh. Then after nun, hindi na kami nag-usap. DJ Rocky, aaminin ko, lagi ako nagbabackread ng messages naming dalawa. Binabalikan ko yung mga sweet conversation naming dalawa. Then fast forward to December 28, 2023, nagulat ako dahil may natanggap ako mensahe mula sa kanya. I miss you. Yun ang laman ng mensahe niya. Nag-reply ako kay Bri, DJ Rocky, sobrang miss na rin kita. Siyempre, hindi ko naman ikakailahan na miss ko siya. In short, nagka-chat uli kami. Sinisi niya ako dahil iniwan ko raw siya. Nag-explain ako, sabi ko ikaw ang unang nang iwan. Marami akong beses na nagmakaawa. Sinubukan kong humingi ng oras pero napagod na ako sa kakarampot na ibinigay mo. At doon wala siyang naging sagot. At dahil sa sobrang pagkasabik ko sa kanya, chinat ko siya after noon. Sinabi ko na kung pwede bumalik kami sa dati at ayusin namin uli. Nag-adjust ako. Pinilit kong bumalik kami sa dati. Pero wala, DJ Rocky. Natagpuan ko na naman ang sarili ko na umiiyak at nagmamakaawa. On and off ang communication naming dalawa. Nagtiis na naman ako. Sinubukan ko na namang makontento sa kakarampot na oras at atensyon na ibinibigay niya. Sabi ko magkita kami, willing akong puntahan siya, willing akong bumiyahe, makita siya, makausap siya uli. Then may chat ako sa kanya pero hindi na siya nag-reply, seen lang ako. And oo nga no, no message is a message. After nang nangyari, binura ko na lahat. Conversation namin, number niya, pictures naming dalawa, in-unfollow ko na rin siya sa Facebook. Pero hindi ko magawang ma-unfriend siya. Ano ang natira? Mga alaala naming dalawa na masaya. At masakit. Huli kong balita sa kanya, malapit na siyang matapos sa master's degree niya. Recognize na rin yung dance troupe niya sa division nila. Ako naman, naka 31 units na sa master's degree. Promoted na rin sa trabaho ko. Nagfo-focus sa personal and professional growth. Sa ngayon na-realize ko na hindi naman natin talaga kayang
i-unlove ang mga taong minahal natin sa buhay. Hindi na lang natin sila hinahanap ngayon o iniisip tulad ng dati. Aaminin ko na mimiss ko pa rin siya pero hanggang dun na lang yun. At nagpapasalamat pa rin ako. Kay Bri. Bri? Gusto ko lang malaman mong thankful pa rin ako sa lahat. Sa unang halik at sa unang yakap. Gusto ko pa rin tanungin ka. Kung minahal mo rin ba ako ng totoo? Gusto ko kasing malaman kung minahal mo rin ako kahit konti lang. Curious din ako na malaman kung umiyak ka ba noong mga panahong hindi na tayo nagkakausap. Kasi ako, oo. Oong oo. And I guess, alam mo naman yun. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Miguel. At ito, ang aking secret file.